Hello everyone! Welcome back to my channel! So isang espesyal na video ang i-share ko sa inyo ngayon. So ito po ay isang napaka-espesyal na house tour. This is a simple blessed church before turns into a wonderful home, sweet home ni Mother. Panoorin niyo po! Panginoon, at ito ay aming bahay, sambahan noong una. Ngayon, sa biyaya ng Panginoon, kami nakapagpagawa na ng malaking simbahan. At kami pong mga kapatiran ay nagtulong-tulong upang makapagpagawa ng bahay-sambahan sa biyaya ng Panginoon. At may mga tao na mga ginamit na tumulong din sa amin. Kaya salamat sa Panginoon at pinupuri ko ang Panginoon sa lahat ng kanyang ginawa sa buhay ng bawat mga kapatiran at iba pa namin mga. Ang tahanang ito ang nagsilbing simbahan ng Foursquare Church sa loob ng maraming taon. Dito nagsimula ang pagkakaibigan ng bawat miyembro. Sa lugar na ito, nag-aaral tuwing Sunday ang mga bata. Dito nag-eensayo ang mga kabataang miyembro ng music ministry. At higit sa lahat, dito sa bahay na ito, mas lumalim ang pananampalataya ng bawat isa sa Panginoon nating Jesus. Hindi kalakihan at simple man ang church na ito. Mayaman naman sa pagmamahal ang bawat kasapi na sumamba rito.
Naging saksi ang church na ito sa lahat ng mga pinakamasasayang selebrasyon ng bawat miyembro. Noong una, na ako'y umalis doon sa baba, ay ito ay aking pinasimulang ayusin. Dahil ito ay pinangangalagaan ko dahil ito ay sa Panginoon. Hindi ito akin, ito sa Panginoon. Kaya ako ay nagpursige na aking ipagawa ito ng maayos. Dahil ang Diyos ay lagi kong kasama dito. Ari ang aking mga anak, si Wilson, at ari ay yung Pagkilala, certificate, certificate. kasimbahan. Sa simbahan. Akin. At saka ang mga anak ko, sinapiting. Yun, si Prete, si Lino. Are, si Arisa. Kaya ako yung lubos na nagpapasalamat sa Panginoon. At ito ay kami na ipaayos ko ito. Si Kenya, si Robin, sila tatlong mag-iina. Si Ineng, si Utoy, nung bumarami. Ay si Jonah. Si Jonas, si Peña, tatlong anak na babae, tatlong Maria. Are, mag-asawa ni Utoy, si Marte at si Utoy. Ang buo kong pamilya, mga apo, mga anak, so lahat na ito. Ito ang aking kwarto. Ito ay pulpito noong panahon, noong church ka. Kaya salamat sa Diyos. Ito ang aking kusina ngayon. Aking ipinagawa. Kaya salamat sa Panginoon. Ay, ang aking lutuan. Sinarit ko. Pinakaptan ko ng shower. Ito ang aking sala ngayon. Pero ito ay dating na simbahan. Ayos na ito ang aking sala.
Salamat sa Panginoon. At ako'y tahimik dito. Aking Bible. Aking laging binabasa at pinag-aaralan. Kaya salamat sa Diyos. At nalaman ko ang tunay na kaluluwan. Ito ang aking makalaman. Ito mo ito, balkon. Balkon ko. Yan. Ito, mga halaman ko at saka kalamyas namumunga. Namumunga. Ari pa. Ari ang halaman ko pa. Ito. Makikita mo sa kanyang mukha kung gaano siya kaligaya at ka-proud sa pagkakaroon ng sarili niyang bahay. Mula sa isang simple, maliit, at lumang simbahan. Ngayon ay matatawag niyo na itong isang home sweet home.